po sa lahat. So, isang panibagong kainan session na naman ito. So, and this time po, ang imumukbang ko ay street food mukbang. Ang episode na ito guys ay request po ni Norms TV. Andyan po sa taas guys. Tsaka meron niya akong pipino guys. So, request din ito guys. So, nag-request ng pipino is si Rene Ranises. So, maraming salamat po sa mga nag-request. So, ito na po yung mga request nyo guys. At tapos, special shoutout muna tayo bago tayo magsimula. Shoutout kay GB Ibanez, Yuko Food Trip, Arwi Undis, at saka kay Libran Food and Travel. Ang iba dyan, mayroong mga channel. So, ang iba din is nagpapa-shoutout lang. So, maraming salamat po sa support niyo. Saka, hindi ko na patatagalin to guys. Simulan na natin yung kainan. Mayroon ako ditong atay ng manok guys. Ayan. So, yan po yung atay ng manok. So, barbecue na baboy pork barbecue. Tapos, butchi. So, meron din akong chicken feet. Yan guys. Meron din akong yan guys, tinae ng manok or chicken intestine, nguyong, lumpia, bola-bola. Meron din tayong tempura guys, butchi. Tapos meron din tayong squid rolls. Ito dugo guys, ito yung dugo yung tawag dito sa amin guys ito. So tapos chorizo. Meron din tayong ulo ng manok guys. Ayan. Ulo ng manok. Tapos ito chicken barbecue. Paa ng manok. Siyempre mayroon tayong red horse at saka yung Sprite. So yan na po lahat guys yung mga binili ko. So yung total halaga nito lahat guys is 400 pesos. Simulan ko lang kainin to guys. Kasi gutom na din ako. Ayan, simula tayo sa squid balls. Ayan. So kain po tayo mga kaibigan. Yung sauce na to guys is sweet and spicy. Sarap din tong squid ball guys. Yung tatlong piraso ng squid ball is 20 pesos dito sa amin guys. Ayan guys, naubos ko na yung squid ball. Ito naman yung dugo. Dito natin sausaw sa suka tuyo na mayroong sili at saka lemon. Mayroon din itong sibuyas guys, yung sauce na to. Sarap naman siya guys, yung dugo. Tapos bawat steak nito is 10 pesos lang. Last bite ng one stick ng dugo guys.
Dami kong binili ko guys. Next naman tayo sa butsi. Street food kasi masarap, tapos mura lang ba. So tingin nyo guys, maubos ba natin lahat to? 400 pesos worth of street food. Ito yung pork barbecue guys. Binili ko to sa suki namin eh. Masarap kasi yung barbecue nila. Halagan mo nito is 10 pesos lang din guys. Ang dami pa. Gusto nyo kumain guys, yung hindi pa kumain dyan, sabayan nyo na po ako guys. Ito naman yung lumpia guys. Sausaw natin sa ketchup. Yan. Medyo may crispy pa. Siyempre guys, mayroon din tayong hotdog. Yung hotdog nito guys, 8 pesos yung halaga. Lalong gumana yung kain natin. Meron tayong pipino guys. Sarap ng pipino guys. Pampaganda din to ng kutis. Ito naman, tempura. Yung tempura dito sa amin guys, mura lang. Tatlong piraso nito, 10 pesos. Sarap talaga ng sauce nila guys. Mayroong sweet, tapos spicy. Tikman na natin yung bola-bola guys. Ayan. Ito natin sa usaw sa ketchup.
Itong street food kasi, ang daming may gusto nito ba, halos paborito to ng mga tao kasi pag nagugutom, nandyan agad ba? Lalo na kung hindi nakapagluto ng ulam. Barbecue na agad. Ganyan, mas street food o kaya pang snacks. Lalong-lalo na pag estudyante ka pa, mahilig talaga sa street food. Ito guys, yung butsi na fried. Masarap dito guys. Tapos malutong. Lalong-lalo na pag kakaluto pa lang. Ito naman guys, try natin. Kinain ng manok or chicken intestine guys. Masarap din to. 10 pesos bawat stick, kada stick. Muli ako ng 2 stick. Bilis lang maubos ito guys. Ito yung pinaka-paborito sa lahat. Yung atay ng manok. Sarap to eh. Pero mahal to siya. 30 pesos yung halaga kada isa. Mayroon kayong mga suggestion guys, comment lang yan sa baba guys, huwag kayong mahiya. Medyo rami-rami pa to guys. Mapaparami talaga yung kain natin ba? Nagbumukbang tayo. Sarap kasi wag magkain eh. Medyo madami na rin naubos natin, no? Yan. Ito na yung last bite guys ng atay ng manok.
Ito din pala guys, meron din tayong chicken skin. So halos lahat ng nandun sa palengke ng mga street food, halos lahat binili ko na. Kaso wala silang fishbowl naubusan. Ito chicken skin to siya guys. Yung benta lang dito, 10 per stick pa rin. Open ko muna yung drink natin guys. Oh. Yung guys, yung Sprite eh. Yan. Pagtuloy ko na yung kain guys. Ito naman yun guys, yung chicken feet. Sarap din to. Pero lang yung chicken feet, hindi masyadong marami yung makain mo ba? Ten per stick din ito guys. Yan. Meron din tayong chorizo. Chorizo guys, ayan. Sa mahilig sa chorizo dyan, comment nandyan sa baba guys. Yan. Ito naman guys, yung ulo ng manok. Ayan. Hindi ata lahat ng kumakain dito guys. Yung ulo ng manok ba. Hindi lahat ng tao ba. Iba ayaw. Yan guys, ubos na yung isang ulo ng manok. Ito guys, man muna natin yung paa ng manok. Yan. Ito guys, dito sa amin,
70 pesos ito siya. 70 pesos. Ito, medyo heavy talaga itong chicken. Nakakabusog. Ang dami pa guys. Tapusin nyo to guys. Yung check nyo kung maubos ko ba to. Sa ulit. Impura muna guys. Feel ko yung anghang ng sauce talaga. Last na yung pura. Stick naman ng pork guys. Last stick ng butchik. Here we go guys. Medyo heavy na siya guys. Pero nangalahati na tayo. Malapit na tayo doon. Ito namang dugo, meron pa tayong tatlo kasi yung dugo na binili ko. So isa, nakain ko na kanina. So itong dalawa lang natira. Hindi tayo masyado makapagsalita kaya puno yung bibig ko. Ito, hinanda ko guys. Isang buong pamilya na ito makain ito eh. 400 pesos worth of street food. Ang dami niyan guys. Itong lumpia naman guys. Mayroon pang dalawang lumpia.
tigas lumpia guys. Kahit mahibig ka. Kainin na lang kita. Yan, ilan na natira guys. Kaya kaya? Apat na lang yung natira guys. Kunti lang natira guys, oh. Ito lang dalawa yung natira. Ito lang guys. Last bite guys ng muyong. Dugo lang guys, medyo malaki pa to guys. Ito lang yung natira guys. Just bite na lang guys. Kaya to. Iyan guys. Naubos ko lahat ang 400 pieces worth of street food. So ayan guys, if you're new to this channel guys, please
subscribe, and don't forget to ring the bell para updated kayo sa upcoming videos, guys. So, hanggang dito lang po ako, guys. Maraming salamat sa panonood po.